may bagong gaming phone si Infinix, ang GT50 Pro 5G. Kaya tingnan natin kung sulit ba yung price at specs nito. Sa kanyang display ay meron itong 6.78-inch AMOLED panel na naka 1.5K resolution. May 144Hz refresh rate, 4.5 nits peak brightness at protected na rin siya ng Corning Gorilla Glass 7i. Naka Dimensity 8400 Ultimate na chipset at Mali G720 GPU. Running na siya sa Android 16 at merong up to 3 major Android upgrades support. May 12GB na RAM at up to 512GB na internal storage. Yun nga lang hindi siya expandable. Meron na itong dual camera sa likod, isang 50MP na main sensor at 8MP na ultrawide. Kaya na nitong mag-record hanggang 4K video. Sa harap naman ay meron itong 13MP selfie camera at kaya ding mag-record ng 4K. Sa kanyang security and sensors naman ay meron itong in-display fingerprint scanner, may accelerometer, proximity, gyro, compass at light sensor. Mataas na rin ang kanyang battery capacity na nasa 6,500 mAh at may 45 watts fast charging. Supported na rin ang wireless charging, bypass at reverse. Sa kanyang connectivity ay 5G capable na siya. Naka-dual SIM, Wi-Fi 6, may Bluetooth, GPS, NFC at naka-USB Type-C na supported ang OTG. Para sa iba pang mga features ay meron itong IP64 rating, liquid cooling, gaming triggers, stereo speakers na naka-Dolby Atmos at high-res audio. Nilabas na ito sa Indonesia at hintayin na lang natin dito sa Philippines. Pagdating naman sa price, ang estimate muna natin ay nasa 20 to 23,000 pesos ito. I-update ko na lang yung order link sa description.